Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. JDB uli ang inyong abang lingkod. Uh, Pag-usapan natin itong tungkol po dyan sa substitution. Alam niyo naman kada halalan, di ba? Nakakalusot ang, uh, tawag dito, yung mga strategies. <laughs> yung mga strategies nating mga kababayan na gustong sumabak sa larangan ng politika. Yung bang uh, ibig sabihin uh, sa simula ng pangangampanya, yung advance campaigning, di ba? Kasi nangyayari yan bago yung ano eh. So, anong nangyayari ngayon bago magsimula yung uh, campaign period? So, meron yan, filing ng COC. Tapos ng filing ng COC, nakakatawa nga, meron pa tayong substitution. Alam niyo, noong araw, naalala ko lang nung bata ako, nagkakaroon lang po ng substitution kapag namatay ang kandidato. Ang pumapalit po, ang asawa. Hindi kung sino-sinong kaapilido, kaapilido lang. O kaya naman, ay ang nangyari ngayon, nangyayari naman po sa ngayon, ay kahit na sino pong Ah uh, kahit na sino pong kapartido. 'Di ba? Meron pa nga hindi pa nga kapartido yung iba eh. Oh. 'Di ba? ko lang kasi nitong nakaraang halalan, meron diyang uh, kumuha ng COC, anak lang po siya, uh, kasambahay. Bakit miyembro ba ng political party nila yon? Ang ginagawa mini member sa political party. Kahit na alam naman hindi kandidato. So pinaglalaruan po 'yung ating mga batas, 'yung mga sistema ng ating pamahalaan. 'Di diba? Kasi meron pag sumabak ng kampanya, natatakot sila na baka baka lumaban 'yung kanilang kinatatakutan o kaya naman eh uh, pas pa uh, ano lang, name recall, ano, Ni mga ganong style. Now, sa darating pong halalan, sa nabasa ko nga ito, sabi rito ni George Garcia, unanimous po, pumayag ang ating uh, Comelec and Bank, Commission and Bank, na naging proposal, uh, sa naging proposal ng inyong lingkod na wala ng substitution after ng last day ng filing ng COC, which is October 8, kung ang ground ay withdrawal ng candidacy. ba? Diba? Katulad yan kay VP Sara. Uh, tumakbo pagka mayor ng Davao City. Tapos uh, kinansel, di ba? Ang ginawa tumakbo naman ng uh, vice pero yung vice pa niya substitution pa. Di ba? Uh, ganun ang ano eh, ang ginagawa nila. So mainam na hindi na po ano, hindi na po ito payagan na magkaroon pa tayo ng substitution unless na na unless namatay yung kandidato. And again, I totally agree at dito po talaga yung nararapat para hindi po tayo mapasok ng mga ano ng mga peke, di ba? Yung mga peking kandidato. Ang hirap eh tingnan niyo ha. Ah. Look at this scenario. Alam niyo po ba na etong uh, si Senator Amy Marcos ay eh muntik na po nating maging pangulo? Oh. Dahil nung uh, campaign period, di ba nagkaroon ng mga pagsusulong ng uh, disqualification case laban kay PBBM. Pero ayun uh, ayon po sa balita, eh, sumuporta siya sa disqualification ni PBBM. Diba? So under the rule, kung sino yung po na pumalit, eh, kahit hindi po kadugo. Kahit na ampon, sampid, basta kap kaya kapit bahay, as long as ka pareho mo ng apelido, eh pwede. Diba? So, ang pangit. <laughs> so kung, 'di ba? So kung sakali namang na DQ yung kandidato, edi eh di ano, wala na pagka na DQ yung kandidato, 'di ba? DQ eh, ibig sabihin wala po talagang rason para magkaroon ng uh, tinatawag na kasubstitusyon. Tama ho? Oh. Kasi lumilitaw dito kapag ka na DQ, bakit na DQ? 'Di ba? Disqualified from the very beginning ng filing ng COC niya. Yung COC niya mismo, I mean, tsaka yung kanyang qualification, eh talagang hindi pasok sa banga. Hindi po talaga dapat magkaroon ng substitution doon. ba? Diba? Kaya nga, mabuti na lamang no, yung kanyang uh, pagsuporta, eh hindi ho siya nagtagumpay. Pero grabe, muntik-muntik na. O, sabi ni Sir Carlos, magandang gabi ho, sabi niya, It happened with Gaudencio Antonio, substitu substituted by Magnolia for senator. Grabe ah. History na ah. Di ko kilala yan si Gaudencio Antonio. Ba, diba? pero yung nakaraang halala na makita ninyo, terrible ho talaga kung papaano pinaglaro-laruan, 'di ba, yung sistema. Oh, eh kasi ganoon eh, strategize eh. <laughs> strategize tayo ng magaling eh, 'di ba? All right, so iwan muna natin ito, but for me, eh, uh, ito po ay nararapat lamang 'di diba? Kasi baka bang maya titirada na naman magpeto ng uh, senatorial election. Ah, uh, sabihin, hindi ako magtakbo. 'Di ba? Hindi diba? ako magtakbo. Tapos eh aarestuhin na. 'Di ba? Biglang magsasubmit ng mag, uh, magsa na uh, yung isang kandidato. Yung kandidato pala eh kasambahay na miyembro ng kanilang partido. <laughs> 'Di ba? Fake politician. Oh. 'Di diba? Hindi hindi tama yung ganoon eh. Katulad yung naga, naging dahilan din ng pagkapanalo ng ng pala ni dating pangulong Duterte, 'di ba? Substitution din 'yun. Wala naman talagang kapanapanalo si Martin Dinyo. Mas kirito sa Quezon City, hindi man na, hindi naman na, hindi naman magiging konsehal dito, hindi man nanalo eh. Oo. 'di ba? Pero tignan niyo naman ang nangyari. Substitute which is part of the grand plan nila na talagang si Digong on the very last minute siya ang ipapasok sa pagkapangulo, di ba? Para may drama yung dat yung uh, may drama yung uh, dating pang dagdag uh, -dag name recall din yan. So tama na ngayon na hindi na po nila yan payagan. Okay? Now,